na dinalagan sa ospital? Okay. 16-year-old siya. 16-year-old. Passing clear sa Masbate. Accidentally na-hit yung neck area. So, kino-consider natin yung fracture. Parati natin i-rule out yung fracture. Kasi hindi niya mababa ang tawag dito, ang neck part niya, hindi siya makayuko. Pero pag naglulunok siya, may pain. So, for us to be sure, we refer the patient, the athlete, to BRTTH. Nandun na po siya. Opo. So at least okay na ma-attenta siya doon ng maayos, at least ma-clear, ma-x-ray, Opo. makita doon kung makakauwi siya or kung anong gagawing intervention. Pero Dok, natapos niya po natapos niya po yung entire bout sa boxing? Natapos niya? Yes po. Yes. Okay naman. Hindi naman siya knock-out. Okay naman siya. Natapos niya lahat yung game. Okay. Conscious man po, Dok, ano? After nung rounds nila, nung tapos na, saka natin na nag-intervene. Ayun. Yung mga, kailangan i-rule out ng mga possible worst scenario. Yes, okay. Pero ano, Dok, conscious man po siya? Conscious man po? Conscious, ambulatory, very good, very vital good. statistics are normal, vital signs are normal. Very good, Doc. Okay Opo. po. Doc, salamat po. Okay. Salamat. Okay. Jasmine? Joanna? Yes, sir? Tinamaan pa lang sa liog yun? Sabi aksidenteng nabungag sa may parte kang liog? Totoo? Yes, sir? Sabi garo aksidenteng nabungag nabungag sa may liog? Iyo po. Oo. Okay, so ang problema niya man sa napalan, di nakakahangos. Iyo po. Di Pero nagigipin man po na maghalon sa dikang aki po. Nag-iulok ka na ko ta. Pagod na ako ang boxing. Ngayon ako nadipisan maghalon. Ito pa lang siguro na na-chok sa liog niya. Kaya dipisan lang sa maghalon. Ano? Iya, pero sabi ba ni doktor, okay man, ambulatory man. Anong kwan ini? Elementary, high school? Elementary po, 16 years old. Elementary, 16 years old? Ay, high school po, 16 years old po siya. Okay, 16 years old, high school siya, pero taga Masbate. Okay, so si assign din na sa BRD Chimsi, refer naman. Bumanan niyo po kapag pag may update na po, pag may update na maraman tata pag available sa mobile, saan ka mo niyan, Joanna? Yan ba kami din sa Albay Central School? Sige, okay. So ano lang sitwasyon mo niyan dyan? Madali na po matapos ang kawat pampira na ini 13. Pang 13 na po ining kawat. Igo pong 19 na divisions, tapos pang 13 na po ining kawat. 19 bouts gayon? 19 bouts? 19 bouts. Bakit division? 19. Oo, 19 bouts. Okay. Igwa-kikon dyan, may girl na boxing dyan? May ano po? Girl na boxing? May babae? Wala po. All boys po ini, sir. Okay. Sige. Ano, igwa na lamang niyang ginanahan ng Albay o Legazpi? Yes po. May ginanahan na lamang ang Albay o Legazpi? Igo na po, Legazpi. Anong kwan? Anong division? Just, Joanna, magluwas ka tabi dyan sa maribok-ribok na lugar. Lumistansya ka. Sige po. Lumistansya ka. Maribok ka, kwan. Okay. Yan pong report ni Jasmine na mga nanggana na mga delegades. I-report man po niya yan. Okay. Sige. Isay mo, yun naman lang itong dinalagan sa ospital. Yes po. Okay. Sige, Joanna, salamat. Iyan ang update sa Palarong Bicol 2025. Joanna Agripa, Internaling Bicol University, DGGB News. Pero itong pagkanamog mo, tabi, si John Lloyd. Si John Lloyd, di ba? Meron na bungagda sa may parting liog. Delikado man talagang boxing, Delikado man talagang boxing. Alright, sige daw si Jasmine Bausing sa latest na report sa mga resulta kang events dyan. Jasmine, go ahead. Jasmine. Hello, Jasmine. Hello, Jasmine. Maraming hapon, BP. Go ahead. Maraming hapon man sa tuyang mga parantabay. Pinuna na unboxing
preliminaries para sa palarong Bicol. Eksakto alauna ning pag nagkakawat ang delegates ng Camarines Norte laban sa Catanduanes, nandang gumina naman ang Cam Norte sa pinakainat na kompetisyon. Suminod man na suminalang ang delegates ng Camarines Sur laban sa Albay, gitgitan ng laban kan parehong kupunan at sindakol na nagsusuryawan ng mga taga-suporta mga taga-suporta. So dyan ang kanang delegates kang Kamsur. Mientras tanto, pigsisiguro kan mga referees ang kaligtasan kan mga delegantes sa bago tabi VP, igwang pinandong kawat ni Hulita sarong delegates na hal sa Tabaco City ana nahilingan ka referee na dai nang kayang magpadagos kan kawat hanggang sa uring rounds. Sigun tabi VP sa referee, ang boxing sa palaro tabi VP nagaantos sa na hanggang tulong rounds ini antig mandado ang defense sports mandang nakaagman sa guidelines na hanggang 2 minutos sa na ang kawat kan mga delegates sa laog kang ring na nagaantos sa na sa 2 minutos sa mga under 17 na edad. Mandang 3 minutos man sa under 19. Sa daw na buwan 19 division na maralabanan mantang kadagos na pigsagibo ang competition kang boxing digdi sa Albay Central na igwa ng 13 ang nagralabanan hasta sa ngunyan. Okay. Jasmine, madali lang. Ano pang ikapeta, ano so latest na kawat? Ano itong probinsya? So, pinaka-latest po, VP, yun is Masbate City, tapos, Ligao. Ligao City po. Okay. Ano pa rin bang kinawat na? Bali po, VP, pwede po ining maralabanan. Okay. Nguya na aldaw po. Okay. Ano, elementary, high school? High school po, VP. Bali, doon po, inis VP, nababanga siya. Edad po, VP na under 17, tapos under 19 po. Yun. Okay. So, kung ano, sabi mo, ang kada sarong bout, 3 rounds lang? Yes po, VP. Sa gabos na kawat po, hanggang 3 rounds po lang sinda. Tapos, sa mga edad po, VP na under 17, 2 minutos lang sindang makawat sa loob ng ring. Mantang sa mga edad man po na under 19, 2 minutos man po, VP. Okay. Jasmine, nahiling mo sa boxing? Nahiling mo mismo sa kawat? VP? Okay, araw kayo ni. Riparuha daw kung igwa kikuhaan ki mouthpiece. Ayan, ano yung pudgaan sa mouth? Igwa po, VP. Igwa po, sinda, VP. Kompleto po. Mag-phone po sa mga, equipage po na tigakag sa ngimot, tayo, sa gloves. Tapos, igwa man po sa tigakag sa pribadong parte po ang mga player. Ano so sangimot na gari mouthpiece? Pigburo ba ko lamang? Pigsalidahan lamang? Po, VP? Pigsalidahan lamang kada bout sa sangimot? Siguro, VP. Siyempre. Riparoon mo. Bantayan mo, obserbaran mo, Jasmine. Sige po, VP. Obserbaran mo, araw mo, kahit ka nag-cover kami kaan, may nadidiscover kami kayan, kahit kan kami nag-cover ki palaro, may mga discoveries kami kaan. Kunyan, tumindog ka naman sa may haranik kang nagsalida kang mouthpiece ang imot, pag sunod na bout, riparoon mo kung may bagong sinalida, Kasi bago mo, VP, may nailing akong tigkakaadmin na sa sarong tissue, tigpapali sa player. Tapos, tigkakaad sa sarong tissue. Kato, dahil ko nakaram kung ano sa mga suminong na... Pero ang riparoon mo, kung kada bout, may gigamit na bago. Sige po, VP. Riparoon mo Okay? Sige. Ayan sabi ang Bareta Hali di sa Luwas, Jasmine Bausing, intern Haling Dito University, DCGB News. Ano mo yung kung nata John medyo gar ito so instruction ko John? Kami, mga tugang ka ito, nagko-cover kami kan palarong Bicol. May time yun, nandidiscover may nahisaw-sawan sa naan sa tubig yun. Aluin na, berang taon na daw yan. Pirang taon na daw yan. Pirang taon na daw yan yun na kukover mo ito na. Basta, controversial ito. Ang pagkataw, kaya next bout, Albay versus Araw Kenny. Kampanaonan, sisaw-saw. Hindi, dapat kayan,
Dapat kada bout bago. Anya, may bibog takang kayaan sa ngipon para na yung mga tugang marupuan ngipon, di ba? Oh. Ano man nagkaya? Dito to, bako sa karaw. Kami na discovery ka. Ano garing? Ano yun na siguro mga 20 years ago. Tonta ko, aki pa ko sa broadcast. Sampulong taon akong field reporter. Baga ko kaya, di makumalansi ko ng bareta mo, tsamba. Sampulong taong kitang field reporter, aram tan tsamba, buda ba ko, buda ang recycle na bareta. Alright, nasa linya po si Bea Nunez. Bea, good afternoon. Maray na ako po, VP. Maray na ako sa mga taraan sabay. Yan, kita mo niyan di kayo sa venue pang secondary volleyball sa STI College po. Sa bagong aga, nagkaroon po sa lalaki na kung saan sa first day, ilo po ang Katanduanes versus Ilico City na nangganap po ang Katanduanes. Second game, ilo po ang Kamso sa Albay. Nangganap po ang Albay. Asin mo niyan, asin man, sa baguman po, Masbate City versus Masbate Province, nagana po ang Masbate City, asin man, Naga, and sa 7 Province, gana po ang Naga. Sa unang po, nagpo-women's, secondary women's po. First game sa bago, Kamsul, and Masbate City, gana po ang Kamsul. Asin mo niya, nagkakaroon po ang Legazpi City sa Masbate Province. Wala po, yung nasa ma-report na mas injury yung malala. Kasi hindi po naghahangat ang nasabing tournament, hindi ma-injured. Pero kanina po, ikuhanin nag-spray na active sa Masbate City. Pero nakaragawin man po sila yung VP. Okay. At namasal po kami ng VP ang kawat sa... Anong ka-event? Katanduanes, Buga, Ilico City po ang masunod sa Kapustano. Ayun. Ganyan po nagabasbasan ng Legazpi City sa Masbate Province po. Okay. Iyan po ang after validity sa SCI College. Ako po si Bea Nunez. Intern hire sa Bicol University para sa DCGBU. Salamat na Bea sa report. Gayon nun. Ang mga burubarayli kang panahon, the best, na. Alas 3:20, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Alright. May nag-chat, maray nga mag-report si Bea. Gari may nangursunada kay Bea. Gari may nangursunada. Alright, sige. May ayun ni kay ipapalop takot. Hain yon sumubil ta sa baba. Ma-check ta dapat ito. Ma-check na lang ito gayud ta. Dapat maaraman ta so sitwasyon kay ito. Kay Rakman kay ni na duwa ma-commute da sa mapa BRHMC. Wait lang. Aputan tabi si Boy Kunhain. Bigyan tabi, ano yan? Ano nga ang first name kay John, patawag sabi ko na, madan, bigyan ta. Pasirbisan ta ining intern ta. Ano ini? Baka pwede ta i-check so dinalagan sa BRHMC na boxer. Mahiling ta kung anong sitwasyon ka ito. Tama ang ideya kay ni Joanna. Mapalop nga kami sir sa BRHMC. Ano yan? Nasa luwas tabi, boy, John. May ara mo medyo kung ito eh. Kung halimbawa, baka na-strain lang sa alunan, ito ba, pig-x-ray yan o kung ano. Boy! Mobil! Ayun ka tabi, boy! Sain? STI, Kabangan. STI? Iyo, alat ko na. Pero agihan mo duman si ito sara, kwanta. Boy! Again, iba mo na naduwang iyan. Ano da kung agihan mo duman si Joanna sa may, si Joanna, location kayo. Albay Central gayod. Ipa-follow up ko itong boxing athlete baga? So boxer? Na dinalagan sa HMC ta.
medyo garo dahil nakakakuan kan halunan, tinamaan sa liog kang bungag. Opo, sir. Iyo, o sige, madali lang. Nakamonitor ka man na di. Sir, sa ano baga, maluna po kita. Madali lang. Putong ko si Joanna kunhain. Madali lang si Joanna. Madali lang. I-chat ko kunhain. Sige na lang ha. Sige, tailing muna natin. Pakichat ako nyo si Bea. Pakachat mo sa duwa. Nilak man gani. Baga kung bata, estudyante pa sa nila. Baka mabusang pa masahin eh. May lang. Si Joanna. May lang. Tapasiring dyan sumubil. Sabi, Joanna, ipapalap ta. Maray na idea itong naisip niya eh. Report niya dyan sa Albay Central. Pagka-reporta niya sa Albay Central, naisipan niyang i-follow up. Sa May Divine. Okay. Boy, nasa May Divine tabi, boy. Okay po, sir. Okay, thank you. Boy Mata. Yan, Maagi Mobile. Yan, okay? O, sige. Mariso na isipan niya, i-follow up ito, mga dugang na diniragan sa BRHMC, importante mananggan, dapat maaraman tang progress ka ito, yugon mo na. Nakatapos kikuan, pero sabi ba ni Dr. Andes, conscious, nakakahiro, naglalakaw kay alang may complaint siya, mga tugang duman sa halunan niya. Mas maray tabi na masabutan kung ano man ang gad ito. Yan, ha? Alas 3:25 na, oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB. And saruan sa mga dapat attitude nin sarong, sarong reporter, sarong media personality. Ang follow-up importante. Siyempre, kamong nagdadangog, mahapot. Dinalagan sa BRHMC. Ano na daw nga nangyari naman sa ako na ito, sa hospital na ito? Okay? O sige, bueno, alas 3:25 na, oras mga tugang sa Pilipinas, ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang na dara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago, tanganing mga tay kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, yan po mga tugang, may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dae, mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule, ito, inomon niya to oral daw. Isabay niya to oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Uy, madali lang taon ni Gary. May burnout na naman kita. Anong pitsangon yan? Sa 25, sa aga 25 yun, 25 sa aga, o madali lang, i-check ta inin na. Nahiling kong natainit na dainin na u-open daw. Dainin na u-open. Announcement Aleco. Ito. Okay, Bareta. Itong may burnout na schedule, madali lang. Schedule power interruption March 5. Di ko na u-open. Ang na-open ko ang nailing ko ang na-open ko si Ann Curtis, so nagbitay baga duman sa Kwan, so nagkulambiyat duman sa Kwan. So nagkulambiyat baga duman sa utong, so gari may tubig baga na nakabikini. Yun nailing ko yun eh. Alas ko na. Iyo si Ann Curtis talaga ini. So nakatupis ki gari Kwan na may bugko sa gilid. Hindi. Yun ang gado. Ay, yun ang gado. Jesus na swerte ka ining lalaki. Maswerte yun sa lalaki na nag-push kay Ann Curtis sa likod. Tapos pagbalik naman na Ann Curtis, siyempre dapat alayan mo, salbatana. Lako po niya sa tulak si Ann Curtis. Maswerte yun na lalaki. Paminsan talaga, ang buhay kang tao yun, dahil mo makuhan yun, dahil mo talaga yun makuhan,
Di mo talaga ang swerte mo talaga is luck, good luck mga tugang ay kanyan. Very surprising yun. Imagine duwang ka nagtatrabaho, biglang dumi naman si Ann Curtis, nagkulambiyat naman sa walking something, po ninda. Garo marindoke ito, kung saan ito? Nakatopis pati si Ann Curtis, so, kung saan nabaga, so, natakupan sa na mga tugang, susalubot sa naboda ng ganda, ngiya, boda sa atubangan. Yan ang natakupan sana. Gari sana palad kadakula ang takop. Biglang nagkuhan si Ann Curtis naman. Patay ni si Ann Curtis sa totoong buhay. Bako ini talaga Marte. Kuhan siya. Kuhan siya. Masulti yung sulalakan. Sabi, ang nadangog, gari sulalaki na ang mga tugang. Duwang aldaw na pigugasan so kamot. Alat ko na. Duwang aldaw na. Daling mo ito, Junior. Ano sa nailing ko, Albata ng aliko ini, Yun ang gadso. Batang pigiling ko sa announcement kang aliko pala sa brownout. Yun ang gadso nagbukas di isa. Yun ang gadso nagbukas, pangyayari sa maabaka. O madali lang, taon ni sa brownout sa inini. Alright. Ay, yan. Alright, ito. Scheduled Salbatana. Scheduled power interruption March 25, 2025, 8 a.m. to 5 p.m. Substation, Washington, Feeder 3. Ang apektadong lugar, iyon Maslog and Porsyon Kantaisan. Aha! Mga taga Maslog taban apektado, mga kaigwa po, massive right-of-way line clearing, power service will be restored upon completion of work without prior notice. Yan. Please consider our distribution lines always energized. Yan, okay? Sa 25 yan, ang apektado pong lugar, iyon Barangay Maslog in Portion Kang Taisan. Yan. Okay na? Sa 25. Alas 3:25 oras, 25. Alas 3:27. Or, 29 pala. Alas 3:29 oras po sa Pilipinas. Okay na. Bada kitang commercial, ne? Wala kitang commercial? O, time check muna tayo. Alas 3:29 na. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Grabe man ang namok, digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok, pagwaraan ng nagbubunay na namok. Kaya, mag 4 o'clock habit na. Sarong pagiramdom kan Department of Health CHD Bicol. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas premyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Kung kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, pirming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Salvador naman ang laomantang, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Con si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga ni Padi, so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko, Padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 20 minutos bago po magabot ang alas 4 nin hapon. May mga birthday ngunyan. Happy birthday po. Pasadahan mo na sa mga birthday greetings ngunyan. Good afternoon po, sir. Pakigreet po sa kuyang agom na si Rani. Happy birthday agom hali kay Lina. At saka happy birthday. Sandali lang ha. Sandali ha.
Hay na nga ni sa mga birthday greetings ta kasubago. Birthday greetings natin. Birthday greetings. Natadua ining pingkon mo baby na nakaluwas. Dua, naputol kita kanina. Naputol kita. Naputol. Kaya daw eh. Dua. Madali lang. Ay, sandali. Okay na. Alright. Sige po. Oy, from Tanawan City, Batangas, si Ma Mercy Katimbang, Lorna Plaza. Regards po kay Nancy Liosa. Happy birthday po. Yan, ha? Happy birthday. Okay na? O di sige. Yun na muna. Thank you. I hope Masa na pala nag-comment. Hindi po sa tuya na programa sa DCGB. Good afternoon, Tabi, sa may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Okay, sandali lang. Ta si Teacher Ophel, may pinareward po sa kuya. Sabi ni Teacher Ophel, magayon na invitasyon ni Sendo Gabos. Teacher Ophel, mga tugang kang Sunshine International School. Diyan po kaya sa Sunshine, igwa po diyan ki chapel, may simbahan diyan, Ang Sunshine, mga tugang, bukas po ang sa indang simbahan para sa Visita Iglesia 2025. Ayan. Pwede ka muna magbisita dyan sa Sunshine. Find peace and renewal this Lenten season. May Visita Iglesia po Sinda 2025 para po sa mga pilgrims and devotees throughout Holy Week. Yan. Kaya imbitado po kamo sa Monday, Thursday, Good Friday, Black Saturday, and Easter Sunday para po mga tugang sa Sendo Tabi na Bisita Iglesia. Yan, Pagbisita Iglesia po kamo diyan po sa sa Sunshine International School. Kaya sabi ni Teacher Ophel, kung kamo Tabi interesado, magpakipag-coordinate Tabi. Actually, bisita iglesia baga, minaagi ka lang kisimbahan, di ba? Minaagi ka lang kisimbahan. Kaya, Tabi, sa Sunshine International School Chapel, welcomes the Tabi all pilgrims and devotees throughout Holy Week. Yan. April 17 to 20, 7 a.m. to 6 p.m. Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daragalba. Yan po ang sa likodan kan High School kang Sunshine TESDA Building. Nakaabot na ko dyan. Magayon ng Tabi dyan ang simbahan ni Teacher Ophel sa Sunshine International School. Pwede po kamo dyan na magbisita iglesia. Asin ba gayon talaga? Budan ambience mga tugang sa palibot ka simbahan. Mariparo mo na talaga. Gari kayaon sa ibang lugar. Gari kayaon mga tugang sa ibang lugar. Kaya kung kamo mabisita iglesia Tabi sa mabisita iglesia kamo sa Holy Week, pumasyar po kamo dyan sa Sunshine International School. Okay? Nataman na open mo yan si Ann. Gustong sabihin, BP, pig-iling mo man ang pig-zoom mo pa siguro. At pag-click ko nga ni iso sa Aleco na announcement, ang nabukasan ko Noel, si Ann Curtis, salbatan ng pangyari sa Maabaka. Ano ini Uni pa ano nga pang pinadano ini? Saka, nasa Sikihor pa lang siya. Nasa Sikihor pa lang si Ann Curtis. Mga maswerte yun so kay riba niya. Mga maggayo. Inasahan daw. Ning Noel na ini. Iling muna. Pigiling ko na naman sa Sunshine. Pag-click mo, draglo, si Ann Curtis. Ay, nako. Paano daw yan? Ikuan ko daw. Delete ko. Naisturbo ako. Si Ann Curtis, bagagari, mga 40 naman gayon. Pero kung sa butong mga tugang bilugon, di ba? Kung sa butong, yan na, bambo. Kung sa butong, gari, bilugon si Ann Curtis, Buda,
Kaya medyo ko naman, medyo may doon na baga si Ann. Kaya lang, bilugon talaga, video. Pag nailing mo, gari man sa namang awin da. Alat ko na, taon na may babasaon daw kita. Love Noel na ba? Din mo na. Sabi ka para, nasa secure pa lang so nailing ko, si Ann Curtis. Ano na, good afternoon po, Henry M. Kumusta po kayo at sana manasa mabuti kayong kalagayan. Nakikinig kami ngayon sa DCGB app dito sa Batangas. Ay salamat po. Ako talaga, pig-encourage ko kamo na pinimi ka mong magdangog sa DCGB live app. Ay na dyan sa Facebook ta. Di na pagparailingon, doon ka mo magdangog sa DCGB live app. Yan, ha? Ado lang ang pwedeng dangogan mo, Noel. Radio, DCGB app. Mag-download ka mo kang app. Kaya mas kinaghugas-hugas ka, mas kinaglakaw-lakaw ka, pwede po ka muna ka-monitor sa DCGB app. Iya po, i-download nindo yan. DCGB live app. Okay? Alright, now. Ayos uni o. Okay, now. Sabi niya, masaya po ako at palaging natatawa sa mga joke ninyo. Kahit po hindi ko masyadong maintindihan. Maraming salamat po, sir, sa programa ninyo. Gusto ko lang pong humingi ng paliwanag kasi po na nagkaroon ako ng boyfriend hanggang sa ikasal kami. 1 buwan pa lang kaming magkakilala pero nakasal na kami. Sa civil wedding lang doon sa lugar at ngayon dito sa Pilipinas. Isa po siyang Japanese. Alam mo po, 41 years old na ako, una kong makakita ng lalaking hubot-hubad. Garo pareho ang experience atang duwa. Ako, sa edad kong 27 ako kinasal, first time kong makailing, si Mrs. na gadang nailing ko, first time kong makailing ki babae na, ano yan, na siyempre, mag-agom ka mong duwa. First time ko, si Mrs. na gadang nailing ko. Di ba? Garo pareho ang experience atang duwa. Kaya lang po, nagtataka ako at napangiti dahil po ang boyfriend ko na asawa ko na ngayon ay hindi po circumcised. Sir, pwede ba akong mabuntis nito? At bakit po ganito? Mas bentahe po talaga muna na wala munang kasal kasi pag pero natusunta ka, pero tama ka. Pero naasiwa po kasi ako. Medyo 47 na siya, ako naman 41. Pero naisip ko lang, bakit po hindi niya man lang sinabi sa akin? Awinda, bakit po hindi man lang sinabi niya sa akin? Alam ko kasi, naririnig ko na karamihan sa kanila ay ganon. Pero po sa amin, tayo sa Pilipinas ay, di ba? Di ba po? Awinda, dinagitan mo. Kasalan mo, tanapan, nagapot-apot ka. Hindi man na, dapat nagapot-apot ka. Hindi man na, Heinze, ano po ang gagawin ko? Para magkasakit kaya ako nito? Grabe ang hapot mo. Salamat po at nakikinig ako ngayon sa'yo. Alat ko na. Alright. Awinda. Napangyari sa alat ko. May report si... Yan si Shara. Hindi ko nahiling si Shara. May ilaw sambangan ko eh. Yan si Shara, Jerome. Shara. Nandyan. Shara, marinig ni Shara. Mare. Hindi ka, Shara. Hindi ka. Ta-consultant ta ka. Hindi ka. Halat ko na ta. Naghahalat po. Ay, very good man. Naghahalat na kan x-ray. Amay lang ta.
Bago ko si Shara kaurunon, madali lang. Tamay report na si... Sabi kang text. Kita mo, tuwang-tuwa ka sa text ko. Hinda. Dahil ka daw magparautik. Tibaan 20, ni mana, hello? Hello. Hello, oy, nene, apo na daw si, kanmari po da ini. Apo da, po, yes. Kaya kung man ang kaurun mo, Si Rosa. mapasantiguan niya. Ayan ni Sel. Ano po? Mapasantiguan sa makayakon man. Kailin ko sa kayo. Nakakali ka man sa stress. Oy, manay, one. Manay, araw ka ni. Kung nagago mo araw ka ito, nang gibuon mo? Yung plaza na. Dapat tikwil niya. Tikwilon. Ano? Tikwilon niya ito. Maraming aray. Hinda. Pagkakilungan mo lang programo. Ika sa iling mo, yun, de mo na siya, bayo na nagad, agum mo na talaga sa diretsa, de. Ito na yung manaram. Gari matanglayon man, ali. Gari makamundoon man, ali. Kung kita ko man, mapasantiguan niya. Hinda. Sige, uloke. Mapasantiguan sa plato. Ay, maray pa po. Pumasantigwar siya sa pitsel. Bye-bye. Babae. Ulo ko na babae na. Oy, sa totoo lang, ikaw di ka, dahil mo na pagbasulan. Yun na yan, ali. Buro bintahin man talaga ng taga-pro practice, ali. Kanahiling mang kamugtakan. Awin ka. O sige na, bye-bye. Tapos pag mataram niya ito, mataram na. Kung balance niya, paabang mo rin na mataram na. Sir, kung sa istabagang kaya ako eh. Kaya ngayon, tsaka ngayon, Sarawayon ka. Bye-bye. Tara ngayon, di magbabaguan siya. Ayan na, bye-bye. Saraway. Nasa linya muna si sa ini, Shara? Rosa. Balingkit sa dagdag na report. Rosa, kami. Sports complex kasi masasakyan digdian ang track and field. Kasi may nanggana na po na taga-Albay, si Theodoric Rantael. Roderick. 100 meter dash po for gold medal. Okay. For secondary boys. And kuni po, di kaiba mi siya. Naka-gold siya, Yanisel? Yes po. Sige, kusapin mo. Anong pangalan? Elementary po pala ang ano niya. Okay. Anong pangalan niya? Hello? Rosa? Hello? Hello po, yes po. Okay, kahurunan na yan. Interviewin mo. Kahurunan na po. Opo, interviewin mo. Rosa, anong pangalan niya? Si Anong pangalan? Ano pangalan mo? Theodoric Rantael. Roderick Rantael. Kaistoryan ka na. Apo, sige daw. Okay. Sige daw. Apo. Hello, Roderick. Hello po. Apo, saan ka nag-eskwela? Hello po, ay, yan po pala si coach po. Mariboko ni ikan magkapot sa iya, Rosa. Mariboko ni ikan magkapot tabi. Go ahead. Assistant po ako. Kasi si Sir Richard El Guason, medyo may
may sakit yung asawa niya na hospital. So, nandun siya ngayon. Ako lang po ang nandito. Si Assistant Coach Dexter S. Malascotes. Ayun, opo. Sir! So, naging preparation mo po sa Alien? So actually, ang daming preparation para kay Deo para maging first up. Unang-una, yung kanilang mga muscle development. So, dinevelop po natin training ng mga trainers natin. So, muna ni Sir Don, yung sisa. And then, nandun po si Sir Alvin. At saka, yung iba pang mga si Sir Tony. Para ma-prepare po si Deo sa ngayong dating na palarong pang Bicol. And then, Okay. hindi po yun, pati na yun yung physical, mental, sa psychological niya. So, pinipare po namin talaga siya. Very good. Very good. Congratulations po, sir. Yun po, Kiki, ang tingugan assistant coach ni Rodrigo. Maano man po siya, sir, ngunyan sa, para sa 200-meter dash, laban man giraray. Very good. Yan po ang report halinigdi sa PU Sports Complex, Rosa Camilo Balingkit, intern halinigdi University, Okay. Bye-bye. Thank you, Rosa. Alright. Thank you. Alright. Very good. Nakasaro na naman kitang gold medal, Nakasaro na naman kitang gold medal, mga tugang sa probinsya Canalbay. Alas 4 na ugaring. Arog kay ni 2 minutes bago mag alas 4. Dahil ko na si Shara konsultaon, tabata daraga pa ini. Si Shara. Pero gani na ang view ka ni Shara. Pero arog kay ni Manay tabi. Ikang so nagadangog diyan sa DCGB app. Shara, may masasabi ka, Shara? Hay Shara, may masasabi ka? Mara dalig di. Hindi ka daw. Dumindi ka. Kunutunta ka dyan. Arog kayo ni mataw sa kayo 2 minutes mataw ulokon so itong misis na uminapot itong so babae na uminapot sa kuya ulokon ito kami digdi di mo na dangog gusto ka? Di mo na dangog okay ito kami dyan arog kayo ni ikaw kasarong 41 years old na nag-agom siyang Japanese i-discover niya sa agom niya palang bako siyang bakong circumcise ika anong hiling mo bilang sarong matitiago mo naman Baka man ganito ang tuyo ko. Tama di ba? Diba? Baka man ito ang tuyo Number mo. 1, baka man ito ang tuyo mo. Araw kayo ni Manay, nagkakaroon akong indication. Number 1 po, sa paginaguman, baka man talaga yan ang tuyo mo. Ano ang tuyo mo? So, pagpadaba niya, yung tigtatao niyang pagpadaba sa imo. Yan. Tama. Dahil man nahihiling sa pagpadaba mo duman, di ba? Iyo man ang di mo pala ito importante? Dahil man ito importante. Talaga? Okay. Sige, bako importante. Nata nag-uugong ini, John. May pagkaputi. Yan. Okay na. Number 1, isipon mo ini, uning texter ta, isipon mo, number 1, sa relasyonin mag-agom, bako yan saan mahalaga? Anong mahalaga? So pagpadaba, pag-ibahan ninong duwa bilang mag-agom. So pagpadaba sa imo kayan. Di ba? Pero kung yan mahalaga sa imo, nasa sa imuan. Pero sa ibang babae, bako man siya mahalaga. Iyan tabi, paminsan-minsan man sa nangyari. Bako man pang-urop, bako man ang bako man sa pang-ural daw. Paminsan-minsan, parauso, anapod kan yun, parauso. Parauso. Arin ang number ni Shara. Parauso. Number 2. Ang hapot mo, kung alat ko na, alat si Noel, wala lang, halang sukay Noel na, wala lugod. Ang hapot mo, kung dahil ka magkakahilang, arog ka ini, na-discuss mi Dr. Chris Gianan niya. Primero, dapat iyan pirming, bago ka mo magibo, dapat iyan malinig. Tama? Maski anong bagay, maski bako, kung ano man iyan, ano man siya, dapat, bago ko magibong mag-agom, dapat pareho ka mong duwa, malinig. Bago magkarigos, tanganing, di yung nagkaroon sa mikropono kan problema mini. Di ba? Tangani na, ang ano man na bagay, mag-agom, pirming malinig yan. Hello?
Hello, marinapon din. Marinapon. Madali mo man sa namagan. Padara mo sa BRTTH para sa rong semana yan. Nasa Batangas nga ni, Migo. Nagdadagog sa DCGB app. Nasa Batangas. O di Batangas din na ng ospital. Dili mapagalo naman. Bay na pagpirita. Tayo uso, ninda. Tayo pagpirito. Tayo. Buda, bako lang yan dyan pare. Sa Europe, arog man kang kadaklan. Yung baga, European. sinta bagao, araw talaga ka ng titao, tradisyon na yan. Kita kaya, Kristiyano kita, kaya igarog kita kanta. Kita, parte kita kang tradisyon kan mga Jews, kan mga Hodeo. Kaya nga ni, hindi ko nyo sabihin, kauron niya sa agom niya, natigidarata ka duman sa Batangas General Hospital. Nya, sabi nga yung dahil lugad-lugadon mo. Di ba, na, kaya sana naman magsaper sa kan kuwabo niya. Nakulukan niya nga ni. Ayun, pagpahanawin na. Igulukan niya da, ha? Pigulukan niya baga. Hindi na siya magbulok. Yeah. Daron niya duman sa Batangas General Hospital. Ayo, tama. Ayo. Sa matungkot ka man daw. Sabay niya lang duman sa Holy Week baga pwede. Mga Holy Week Pigibo yan eh. Holy Week. No, Tama niya na Holy summer baga Pigibo. Di yan. ba Holy Week baga ko niyan? Kaya, Di bawal baga yan. Tama-tama. okay, tama. Good suggestion. Okay, bye-bye. Saraway. Pero alam mo, tama itong sinabi ni Shara, bako yan mahalaga. Ano po natin pag kami noot, tanin doon at pag-ibanin doon. Tapos sabihan or pang-oral daw na gamit. Para uso man sana po yan. Iyo. Pero na siya, BP, 41. 41. Oo. Pagtsagain na sana. Ade, hindi yun ang ani. Ikadua, dapat pirming malinig. Pirming malinig. Sa relasyonin mag-agom, dapat pirming hygienic kamo, diba? Kung halimbawa, man, may plano kamo, dapat pirming malinig. Importante po na malinig. Yo, hello? Hello, Yes. Ang advice ko sa iya, huwag nang na lang niya, circumcise niya. Oo. May kailangan, nagbabagon siya. Okay. Pwede man. Ito tayo na kayo surutang. Mahalat lang sa mga 20 daw. Saan ngayon, ito kayo surutang. Basta binato, tatak mo mga ako ni. Baguan siya. Yeah. Pwede ma'am. Sarang option yan. Yo. Okay. Bye-bye. Okay. Pero kung habang niya kan option na ito, dapat hygienic permit yan. Sara. Ikadua, di man yan rason para day ka magbados. Bako yan rason para day ka magbados. Bako, taday man siya nakakaulang. Bako siya rason para day ka magbados. Kaya bako man ang ulang para ika magbados unless na may hilang ansar sa endo. Hello? Hello, BP. Yes. Dahil niya napagpahiro. Oh. Kasi ba di yung pan maging rason kang pag-iwan linda? Nata. Ayaw kong magtirana ng edad. Kung rin niya ako nagurang. Saka mo ko pakiaramahan. Iyo ba ka? Awinda. Okay. Irespeto niya sa gusto kang lalaki. Iyo gayo. Aramot, baka man talaga ito ang sinyalin pagkamot. Baka? Basta kung halimbawa namutan talaga siya kang lalaki. Tapos gusto man kang lalaki na respeto sa gusto kang babae. Yan. Makusa na ito. Yes. Diba? Okay, okay, good. Paghurunan nindang maray. Yan, tama. Nadidiraman yan sa paghuron. Eksakto. Pero mas sarap dahil pagpahiro niya, pa nag-iiwal siya, pero may itong daog. Bye-bye. Sige. Salamat, Ate Sarah. Yun na. Hindi, may ideya ka na? Okay, good. Salamat. Ganda ng maganda. Alas 4:04 na. Good. Ha? Paano na tayo? Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos.